Pagtingin ng principal sa kanila sa taas, sabi niya, earthquake, kung nasaan ang sabi ng isa sa mga profesor, frame. Kapag nandito ang mga estudyante, ang pangalan na frame na nakukuha nila at nagtataka kung bakit nandito ang mga frame. Matapos silang tingnan, nalaman ni Jiwo na ang frame ay ang organisasyon kung saan kabilang ang Climb Brothers, dahil iniisip ni Mr. Hayek na si Earthquake ay isa sa top 50 sa mundo na kabilang sa frame. Nagtataka siya kung bakit siya nagpapakita doon, dahil kahit para sa isang tulad niya at ambushin, ang lugar ay maaaring maging madali. At iniisip niya na ang principal lang ang makakapagpababa sa kanya, ngunit napagtanto niya na siya ay may ginagawang kakulangan. Ang isa sa kanila ay sinabi kay Gareth na makikilala niya siya sa wakas at dahil sa mga pagsalakay, ay nagtanong sa kanya kung paano siya nang ahas na magpalit ngayon. Sa totoo lang, dito, tulad ng alam na niya, na ang frame ay isang grupo ng mga ignoranti na tao. Ngunit natapos na ang kanilang mga aksyon. Habang lumiliko sila, nagising ang mundo sa mga organisasyon laban sa kanila sa pamamagitan ng mga pag-atake sa lugar. Siya ay sumang-ayon sa kung ano ang Garrett kamakailan lamang, Ania, at sabihin sa kanya na kahit para sa kanila, ang misyon ay panganib. Ngunit kung matagumpay nilang napatay ang bawat isa sa kanila na naroroon sa arena, ang mga benepisyo ay magiging sulit kahit mapanganib. Sinabi ni Garrett sa kanila, walang paraan na magagawa nilang tatlo ang gawain ito dahil sinubukan nilang lahat na salakayin silang tatlo at basagin ang kalasag, ngunit walang tagumpay. Tinanong sila ng bise punong guro kung sa palagay nila ay pumutok lang ang mga frame ng walang matibay na plano. Ang lahat ng mga profesor ay napatayo dahil hindi sila makapaniwala na lumipat siya ng panig sa frame. Nagsasabi ang vice principal sa kanila na sila ay mali dahil ang lahat ng ito mula sa simula ay nasa kanilang panig na siya ay nasa frame mula sa unang araw. Lahat sila ay nabigla sa nalaman at hindi makapaniwala sa kanya. Sinabi sa kanya ni Garrett na sampung taon na siya sa kanila. Ipinalam niya sa kanila na kaya niyang panuori ng lahat ng mga mag-aaral na nagtapos dito sa akademya na magiging bagong kahulugan na iframe kapag sapat na ang kanilang maturity. Dahil doon, isinakripisyo niya ang kanyang sampung taon ng buhay upang tuparin ang sagradong misyon ng ugat. Sinabi niya na kapag napatay nila ang lahat ng kanilang mga mag-aaral, walang organisasyon ang magpapadala ng kanilang mahalagang rookie sa akademyang ito na magbabayad para sa kanyang sakripisyo. Sinabi pa niya sa kanila na nagpaplano na siya para sa perpektong oras upang iimbak ang palayok. Ngunit hindi pa samasang ayon ng tamang oras, pero ngayon since ang lahat ng mag-aaral at mga professor kasama ang principal ay natitipon dun. Kaya sinabi niya sa kanya na ang pagkuha ng mga gwardya sa labas ay isang simple. Ipinalam din niya na mayroon siyang naginawa shield sa loob at labas ng gusali na may force field gamit ang kanyang kapangyarihan. Kaya hindi niya napansin ang nangyayari sa labas ng arena. Lahat ng mga ito ay sama-samang sumalakay sa kanya muli dahil hindi nila inaasahan na ito ay marupok. Sinabi niya sa kanila na hindi nila alam kung gaano katagal siya nakarating. At sinabi ng vice principal sa kanila na nilikha niya ang kulungan at espasyo sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng mga principal sa espesyal na isolation nang wala silang ideya at ilang iba pang mekanismo. At sabihin sa kanila na ang kanyang punto na ang buong kapaligiran at espasyo ay hindi magagamit sa susunod na 30 minuto. Sinusuri ni Garrett Lutheran ang pagka-frahil ng barrier kahit pa tama o hindi ang sinasabi sa kanya ng vice principal. Inipon niya ang lahat ng kanyang kapangyarihan upang salakayin ang isolation barrier upang makita kung ito ay masisira o hindi. Habang inaatake niya ang bagay, nalaman niyang hindi yun naapektuhan ng kanyang pag-atake. Matapos tingnan ng nabigong pag-atake ni Gareth, tumawa ang vice principal at sinabi sa kanya na mahal niya ito, dahil hindi ito isang bagay na magagamit niya araw-araw, ngunit ang epekto nito ay magnificent. Hiniling sa kanya ng isa pang profesor mula sa akademya na putulin ang chip chat at pumasok sa trabaho. Gulat na gulat silang lahat nang malaman na isa na rin sa kanila si Professor Andrea. Inaatake niya ang mga estudyante gamit ang kanyang kapangyarihan. Nagulat ang mga estudyante matapos silang salakayin ng profesor. Sinabi niya na ang kanyang pagtuturo ay nagkakahalaga. Habang inaatake niya muli ang mga ito sa pamamagitan ng pagtingin sa mga estudyante na tumatawag pa rin sa kanyang profesor. Pagkatapos malaman na umaatake lang siya, nagmumungkahi si Miss Lee sa lahat na tumakbo at lahat sila ay nagsimulang tumakbo. Ngunit hindi sila makaalis sa barrier dahil nalaman nila kung ano ang humahadlang sa kanila upang makaalis doon. Tumawa ang bise punong guro at sinabi sa kanila na hindi sila makakalabas sa arena. Dahil ang nilagay niya sa lugar na barrier ay maaaring hindi kasing lakas ng inilagay niya para sa profesor. Ngunit gayon paman, napakalakas nito na walang sinuman sa mga mag-aaral ang makakasira nito upang makatakas. Habang patuloy na nakikita ng mga mag-aaral na subukang sirain ito, tinanong nila si Arthur kung ano ang dapat nilang sabihin kung sa tingin nila ay mayroon siyang plano para doon. Dahil ang mga profesor ay nabitag na at kasama na ang lindol, ang dalawa pa niyang kasama ay sapat din na makapangyarihan upang marank mula ng unang isandaan sa mundo at sabihin sa kanila na hindi man lang nila magawang magalusin ang mga ito kahit na silang lahat ay lumaban sa kanila ng sama-sama. Ang isa sa mga miyembro ng frame ay pumunta sa harap ni Miss Lee at sinabi sa kanya na siya ang dapat na alisin at atake nila ng una. Ngunit naisip niya na ang kanyang pag-atake ay hindi naman makakaapekto sa kanya dahil dumating si Jiwoo at iniligtas siya bago pa man nila mapatay si Miss Lee gamit ng kanyang kapangyarihan. Nagulat silang lahat nang makita si Jiwoo na tinutulungan si Miss Lee. Napatingin si Miss Lee kay Jiwoo kung saan niligtas ang kanyang buhay. Tinawag ni Kane Lutheran si Jiwoo na tanga sa pagpasok niya sa eksena. Ayon sa sinabi niya na 30 minuto lang, o baka hindi pa na ang barrier ay mawawala ng bisa. Isinabak niya ang kanyang buhay at hindi na nakapagintay ng 30 minutes. Ang 30 minuto para tumakbo ang mga nanghihimasok bago niya napagtanto na kailangan lang niyang magpasikat. Nagtataka si Duke kung sinusubukan ni Jiwoo na bigyang pansin ang kanyang sarili kung kailan niya dapat ipilit hanggat maaari. Tinanong ni Miss Lee si Jiwoo kung bakit siya pumapasok dahil ginawa niya ang kanyang sarili na target para sa kanila sa pamamagitan ng pagligtas sa kanya. Si Jiwo CEO ay hindi umimik at mumiti lang na nakatingin. Habang si Gangshak, nang makita niya si Jiwoo, nagtataka kung ano ang iniisip niya sa pagpasok sa eksena. Hakbang sinabi ng miyembro mula sa frame na wala siya dapat sa mga listahan ng e-eliminate. Ngunit ang isang interes na siya ay nakihalubilo sa kaguluhan. Tinanong siya ng kanyang kapwa kung ano ang bagay na nagpapatagal sa kanya. Ang isa sa mga miyembro ng frame ay pumasok sa arena at sinabi kay Miss Lee na tatapusin muna niya ito. Hiniling ni Gio kay Miss Lee na tumabi at magtago para hindi siya masaktan. Habang tumetayo siya kagad sa liga sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang kakayahan sa O-Icon Speed ay nawala sa paningin. Ang lahat ng mga mag-aaral mula sa mundo ng Awakens Academy ay nagtataka kung sino subukang labanan ni Jiwo ang mga interder. Ang miyembro ng Frames ay inatake si Jiwo dahil naiirita na siya sa kanya na kung paanong siya ay nagugulo sa pagitan nila ni Miss Lee. Samantala, ang lahat ng mga mag-aaral ay sinusubukan pa rin basagin ng libing o upang makalabas dito. Habang si Jiu ay ay atakihin siya, na bilang kapalit ay pinipigilan ng kanyang suntok at tinamaan siya pabalik, still si Jiu, gamit ang kanyang bilis at agad na gumalaw mula doon, habang tinitingnan siya ni Duki Grain, kung ano ang pinagkakaabalahan ni Jiu at kung ano ang sinusubukan niyang gawin dahil walang gumagana. Kahit na ang sobrang bilis niya ay hindi nakakagawa ng pagkakaiba. Naniniwala rin si Gang Shak na ang dahilan ng pagpasok ni Gu ay alam na alam niyang maaari hindi siya manalo laban sa kanila. Sinabi ni Jesok kay Gangshak na hindi niya ginagawa ang lahat para manalulaban sa kanila, dahil ginagawa lang niya ito para makabili ng oras. Sa pamamagitan ng pagtutok ng lahat ng atensyon sa kanya, iniisip ni Gio na walang paraan para pigilan siya sa pag-atake sa ibang tao. Naniniwala siya na kung hindi siya kontento at tatakbo na lang para sa kanyang buhay, maaari siyang magtagal pa ng tatlong pang minuto. Gayun pa kung gagawin niya yun. Lahat ng iba ay papatayin dahil magkakaroon siya ng kaligtasan sa ibabaw ng iba pang mga estudyante, mga bangkay, nagpasya siya na kailangan niyang ituon ang mga ito sa kanya kahit sa maikling sandali, dahil yun lang ang paraan para makapagligtas siya ng marami hanggat maaari. Siya ay tumatakbo dito at doon upang makuha ang kanilang atensyon sa kanya. At bigla siyang inatake ng isa sa kanila. Maswerting nakaiwas siya sa atake. Ang miyembro ng frames ay nagsasabi sa kanya na ang kanyang bilis ay isang tunay na kahulugan ng kapangyarihan. Habang nakikita ni si Jiwo, ang miyembro ang magtatapos sa kanya. Ngunit bigla siyang inaatake ni Sabine gamit ang kanyang mga ice power. Nagiging agresibo siya at sinabi sa kanila ang lahat na nagustuhan nila ito. Sumama din sa kanila si Won at umatake sa mga frame kung saan si Jesok mula sa kabilang panig ay umaatake din at pagtingin sa kanila, ang iba sa kanila ay humakbang na din sa arena, nagtataka si Gang Shack kung bakit lahat sila ay sumulong. Bigla, naalala niya kapag pinapayuhan siya ng punong guro na laging isa-isip ang isang bagay, hindi na kailangan ng malaking kapangyarihan para mapatunayan ang totoong lakas. Sinabi niya sa punong guro na siya ay aware na siya sa ganang bagay, dahil kahit na mayroon siyang extraordinary powers, maaari pa rin siyang manalo o matalo, depende sa kung gaano kabisa niya gagamitin ang kapangyarihang yun. Sinabi sa kanya ng punong guro na siya ay tama, dahil mayroon din yun. Ngunit kung ano ang tinutukoy niya sa ibang bagay, sinabi niya sa kanya na ang tunay na lakas ng isang tao ay makikita kapag siya ay nakaharap sa isang mas malakas kaysa sa kanya, o kapag kalaban niya ang isang taong hindi kayang manalo ng kanyang problema. Iyon ay kapag ang aktwal na paghahayag ng lakas. Matapos sabihin ito, sinabi niya sa kanya na mahirap para sa kanya na maunawaan ito ngayon. Sana pa rin, ulat siya. Habang nakikita niya si Naun, Jisook, Sabin at Jiwoo ay lalaban sa kanila. Nagpasya din siyang kumilos at sumama sa kanila at humakbang sa miyembro ng frames. Sinabi sa kanila ng frame member ang lahat na plano niyang gawing mabilis para sa kanila. Ngunit ngayon ay nagbago na siya ng isip dahil gagawin niya ngayon ang bawat isa sa kanila na magsimula sa kamatayan. Sinasalakay niya silang lahat ng buong lakas, pero bigla niyang nakitang may umatake sa kanya si Jiwoo habang si Gang na nagsasabi sa kanila na kung sasali din siya sa kanila, siguradong makakadagdag ito ng ilang segundo. Matapos silang makita, iniisip ni Arthur ang lahat ng kanilang ginagawa ay lampas sa kanyang inaasahan at imahinasyon, at nagtataka kung ano ang dahilan. Nagtataka si Miss Lee kung inaagaw nila ang atensyon ng kaaway upang iligtas ang pinakamaraming tao hanggat maaari, kahit na sa pamamagitan ng paglalagay ng kanilang sariling buhay sa linya. Kung tungkol sa mga gumising, ang kanilang kagalingan at kapangyarihan ay nauuna sa anumang bagay, dahil sila ay nabubuhay sa mundo kung saan, ang walang pagkakaroon ng kapangyarihan sa mundo, ay walang lugar ang mga konvensyonal na batas o loika. Yung may poor ang nagdidikta ng rules, which is the only laws. At ito ang dahilan kung bakit gagawin ng mga gising ang anumang kinakailangan upang makakuha ng kapangyarihan sa loob ng nakatali na pagpapalaya na itinakda ng kanilang mga batas. At para sa kadahilan ng yun, gagawin din ng mga awakens ang pareho upang i-default ang kapangyarihan na nasa kanilang mga kamay. Wala silang pinagkaiba sa kanila. Ang paninindigan para sa ibang tao ay hindi maisip dahil ang kanilang pagkatalo ay hindi lang nangangahulugan ng pagkawala sa isang individual na antas, ngunit isang pagkawala sa organisasyon na kinabibilangan din. Habang tinitingnan si Ji Woo at ng kanyang mga kaibigan, iniisip ni Miss Lee na handa silang isakripisyo ang mga sarili para sa mga estranghero. Habang nakatayo at pinagmamasdan ang lahat mula sa itaas, si Earthquake na iniisip na ang ilang interes sa mga ito ay kumikilo sa labas ng nakakainip na pamantayan, tulad ng mga frame. Habang si Gangshak na nataman ng miyembro ng frames, sinabihan niya siya na ang kanyang ulo ay valid, ngunit walang pinsala. Nagulat ang miyembro ng frames at sinabi sa kanya na nagbibiru ba siya. Inatake muli siya ni Gangshak ng kanyang buong kapangyarihan. Bilang kapalit, Iniipon din ng miyembro ng frames ang lahat ng kanyang lakas na dala niya, at handa ng atakihin si Gang Shack. Ngunit biglang dumating doon si Jiwoo upang iligtas siya. Bigla ang sumigaw si Sabbin kay Jiwoo na agarang umalis ng mabilis, habang si Miss Lee ay pinutrektahan sila gamit ang isang selyo. Ang mag-aaral ng World's Awakens Academy na sorpresa ng humakbang si Miss Lee pasulong. Sabi ng kanilang kaaway na ito ay sapat na dahil makikita niya kung ano ang mayroon sila hiniling niya sa lahat na huwag tumayo doon. Dapat silang sumali sa kanilang katawan at sabihin sa kanila na gusto niya silang lahat, kaya't bibigyan niya silang lahat ng pagkakataon na ipaglaban ang kanilang buhay bago sila mamatay, at pinaalala sa kanila na ang kanilang kamatayan ay magiging higit na kasakit-sakit. Para kay Profesor Andrea, iniisip niyang nasasayang lang ang oras niya sa pakikipag-away sa mga bata. Habang iniipon ni Gangshak ang lahat ng kanyang kapangyarihan at sinasabi sa kanya na narito siya upang maghanda para sa kanyang pag-atake, panunuyan niya. Na maghanda dahil hindi niya kayang saktan ang mga miyembro ng frame. Sumisigaw si Jesok kay Gangshak sa gilid para sabay silang lahat na atakihin siya, sinasabihin, Jesok, at Gangshak ay inatake siya. Ngunit pagkatapos ng isang mahabang pag-atake, nakikita nila na ni hindi nila ito nagawang magalusan man lang sa pamamagitan ng kanilang pag-atake. Tinanong niya silang lahat kung iniisip nilang lahat na maaari nilang saktan siya sa kanilang maraming pag-atake na isang world ranker na tulad niya. Napagtanto ng duke na ang mga makapangyarihan na nasa hanay ng mga awakens ay nagsasalita as top 10 ay ang common na tinutukoy bilang world ranker. At sila ay nasa isang liga ng kanilang sarili mula sa lahat ng bawat isa. Kahit na magkasama man silang lahat, hindi man lang sila makalaban ng isa sa kanila. Sinabi niya sa Gang na ngayon ay kukunin na niya ang pagkakataon at nang siya ay sasalakayin na siya, sinabi niya sa kanya na siya ay espesyal sa close combat gamit ang kanyang kapangyarihan at inatake siya ng napakalakas na siya ay bumagsak sa lupa. Lahat ay nasaktan habang umaagos ang dugo sa buong katawan niya. Sinigong ni Jiwo ang pangalan ni Gang Shak. Sinabi niya sa kanilang lahat na gumagamit sila ng isang hanay na istilo ng pag-atake dahil malapit na rin niyang atakihin silang lahat. Kagad na inilagay Miss Lee ang kanyang kalasag sa harap nila para maprotektahan sila ng kanyang kalasag mula sa kanilang pag-atake. Ngunit sa pag-atake niya sa kanila, ang kanyang kalasag ay nabali sa isang pag-atake pa lamang at sina Jisuk, Sabin at Wu na sa kanyang ulo. Nagulat si Miss Lee sa nakita at hindi makapaniwala na may mga kapantay siya sa kanyang kalasag sa isang hit lang. Sinabi niya kay Jiwo na siya ang gumamit ng kanyang high speed sa close combat. Sinusubukan niyang atakihin siya, ngunit matagumpay na umiiwas si Jiwo sa kanyang pag-atake gamit ang kanyang bilis. Tinanong niya siya kung umiiwas siya sa pag-atake para makakilos siya nang mabilis. Ang conclusion niya na ang bilis ng kanyang bilis ay nakakalito dahil ang mga bata sa kanyang edad ay mahihirapan. At sinasabi na ito ay masyadong masama sa mga batang edad niya ito nakikita. Tinitingnan din ni Jiwoo ang mga estudyante at ang kanyang mga kaibigan na nasaktan at humingi ng paumanhin sa kanila dahil hindi na niya napigilan ang huling atake. Ngunit nagpa siya siyang huwag sumuko. Tinanong niya si Jiwoo kung ano ang sinusubukan niyang gawin. Pinili ni Jiwoo na hawakan ang kanyang atensyon hanggat kaya niya, habang ang bawat isa ay nakatutok kay Jiwoo. Nag-aabang si Duke kung gagamitin ni Jiwoo ang parehong mga kasanayan na ginamit niya sa kanila ni Glance. Ang skills ni Jiwoo ay makapangyarihan, ngunit may gagawin lamang laban sa isang rangkang sa mundo. Ang mga miyembro ng frame ay naiis ni at sinabi sa kanya na naisip niya na mayroon siyang isang bagay na tinatago. Mula sa malayo ay pinayuhan siya ni Professor Andrea na mag-focus at sabihin sa kanya na ito ay maikli lang, ngunit nawala rin ang kanyang paningin sa kanyang mga galaw. Ibinaling niya ang mukha sa kanya at sinabi sa kanya na nakita lang niya ang saya. Tinanong niya siya kung gusto niyang makaligtaan ang kanyang mga galaw at mamarkahan ng isang batang tulad niya. Sinabi din niya na lamiligdas lang siya sa paningin ng nakararami na ayaw mapahiyang natalo ng bigatilyong katulad nila. Hiniling niya kay Jewel na atakihin siya dahil iniisip niya na ang kanyang mga kasanayan ay may kabuluhan. Alam na ni Gu na ang kanyang kakayahan ay hindi kayang patunayan na napaka-beneficyo dahil kaunti lang ang magagawa nito sa isang world ranker. Ngunit kailangan pa rin niyang gawin ito habang lalabas siya sa lahat ng oras, habang iniipon ni Jiwoo ang lahat ng kanyang kapangyarihan, iniisip na mga frame kung kuryente ba ang gagamitin niya, habang sinaglans at duke. Ay tinitingnan siya, iniisip na iba ito dahil hindi ganoon kalakas ang skill ng kuryente niya nung nag-charge siya noon at iniisip nila kung mayroon pa ba silang higit na maipapakita sa kanila. Sinabi ni Jesok kay Jiwo na dapat niyang bigyan ng suntok ang taong yun sa siglong ito. Nagtataka ang frame kung ano ang ginagawa niya dahil hindi niya maintindihan kung ano ang pinagkakaabalahan nilang lahat. Tumawag siya at ang kanyang mga pag-atake ay useless. Gumagamit ng mas kaunti si Jiwo na gumagamit ng kanyang kuryente sa pinakamataas na bilis at inaatake siya habang inaatake din siya, napagtanto niya. Ito ay hindi para manalo para sa kaunting dagdag na oras na yun at nagpa siya. Habang ang lahat ay nakatingin sa kanya, itinuwid niya ang mga ito at nabigla nang makita ang kakaibang daloy ng kanyang pag-atake. Iniisip niya ang tungkol sa manifest anti na uri ng bilis at kapangyarihan sa batang edad na yun. Napagtanto ni Miss Lee na pinalakas ni Jesuk ang bilis ni Jiwoo sa pamamagitan ng kanyang hangin at ang iba ay ginulo ang target upang si Jiwoo ay makaatake sa kanya. Nagulat siya sa pag-iisip tungkol sa koordinasyon ng lahat sila ay kusang nabuo. Nagulat din si Mr. Park nang makita ang pag-atake, habang ang mga konklusyon ni Mr. Hayek na ito ang pinakamahusay na pag-atake na maaari nilang gawin, ngunit nandoon pa rin ang mga frame, habang iniisip niya na ang bilis, kung hindi siya mapanalo ni Professor Andrea, ay ginawa siya ay isang tanga. Napagtanto ng lahat ng mga mag-aaral na ang bilis ay napakahusay, ngunit nangangailangan na magtrabaho bilang ranker, habang si Jiwoo, na may pinsala sa kanyang braso, ay nakaupo sa kanyang harapan na pagtanto niya na sinakta niya siya ng lahat ng mayroon siya, ngunit hindi naman nakaapekto ng malubha sa kanyan. Nalaman ni Earthquake na ang mga bata ay mas mapanganib kaysa sa naisip niya dahil nakikita niya kung paano sila magdudulot ng gulo kung hahayaan nilang lumaki pa sila. Sinabi sa kanya ng bisepunong guro na sinabi na niya sa kanila na ang mga batang iyon ay ipinasa para sa kanila nagutos si Earthquake kung sino ang sumama sa kanya at tapusin ito sa lalong madaling panahon. Iniharap ni Professor Henry ang kanyang mukha sa mga estudyante at tinanong sila kung dapat pa ba silang magpatuloy. Sinabi niya sa kanila na umaasa siyang wala ng panghihinayang ang mga mag-aaral dahil mas matagal pa silang nabubuhay. Bigla siyang pumunta kay Jiwo at hinawakan siya sa buhok dahil naiinis na siya dito, dahil siya ay world ranker at isang Jiwo lang nagmaghahamon na lapitan siya. Dinupdak niya si Jiwoo sa lupa. Nagsisimula ng maghiyawan ng lahat ng kanyang mga kaibigan. Sa pagtingin sa kanya sa ganitong paraan, si Frame na nagsabi na dudurugin niya si Jiwoo sa sahig gamit ang kanyang matigas na paa at pakiramdam ang kanyang dibdib ng dahan-dahan. Lahat sila ay sumigaw dito upang hilingin sa kanya na tantanan si Jiwoo. Sa isang mason Flash, nakita nilang lahat si Mr. Cotton na hawak si Jiwoo sa kanyang braso at ang kanyang paa ay nasa mukha ng mga frame. Lahat sila nagtataka kung yun si Kaden's Break na ba. Lahat sila ay nagulat nang makita si Kaden at nagtataka kung narinig nila ang tinatawag na Kaden Break. Habang si Earthquake ay nagtataka kung bakit lumitaw si Kaden doon at ang dahilan para iligtas ang bata mula sa kanila. Habang ginagamit ni Mr. Kaden ang lahat ng kanyang puwersa para salakayin ng isang taong dumurog jiwo at patayin siya. Hiniling siya ng miyembro ng frame na maghintay. At tinanong siya ng dahilan sa likod ng pag-atake. Tulad ng paraan na sabihin ni Caden sa kanya na sabihin ang mga bagay ng malakas dahil wala siyang marinig na salita mula sa kanya na si Jiwoo ay kanyang apprentice. Pagkaraan na may napakalawak na nilalang dahil ang lahat ng mga estudyante, kabilang ang profesor, ay pare-pareha na hindi makita ang isang bagay na nangyayari doon dahil sa matinding liwanag. Sa buong lugar ay nakikita nila si Mr. Cartin na dumarating din doon nang makita ni Sabine na pasigaw siya kay Mr. Cartin sa kanyang mga kaibigan. Nagulat si Frame nang malaman na ang lalaki ay si Carton dahil hindi nila yun inaasahan na pati si Carton ay magpapakita. Alam na ni Mr. Caden na ang pagpatay kay Frame ay magdadala lang sa kanya ng isang suntok, kaya muli niya itong inatake at idiniin ang paa sa ibabaw niya. Binigyan niya siya ng isa pang suntok gamit ang kanyang kuryente at biglang si Earthquake mula sa itaas ang dumating sa kanya at hiniling sa kanya na maghintay. Tinanong pa siya nito kung inatake niya sila dahil lang sa batang si Jiwo. Ipinaliwanag niya na hindi nila siya hihipuin o paglalagay ng daliri sa kanya kung alam nilang siya ang kanyang apprentice. Nagulat ang mga estudyante nang malaman na si Jiwo ay isang apprentice ni Kaden, dahil karamihan ay hindi aware na si Kaden ay may apprentice din. Lahat sila ay nagulat at hindi makapaniwala na ang lalaking nakatayo sa kanilang harapan ay ang dakilang si Kaden at si Jiwo Siyo ay kanyang apprentice. Si Professor Andrea ay kamanghamanghanang nang malaman na ang maliit na bata ay ang Caden's apprentice at tinanong siya ni Caden kung nagsinasabi ba siya na hindi niya masasaktan si Jiwo kung nalaman niya noon na siya ay ang kanyang apprentice. Si Frame ay sumang-ayon sa kanya at nilinaw na ang Frame ay walang intensyon saktan siya laban sa kanila. Samantala, sigurado din siya na ang isang tulad ni Caden ay hindi gagawa ng anumang bagay sa maling panig ng Frame na ni Kaden si Jiwoo na nasa kanilang mga bisig at mas mahirap dahil ang dugo ay umaagos mula sa kanyang mga braso at ang kanyang katawan ay lubhang nasugatan. Ngumisi si Kaden at sinabi na nagawa na nila ito. Dahil ang lahat ng mga ito ay kahanga-hanga kung ano ang gagawin ni Kaden. At si Frame ay nagtataka kung siya ay nag-iisip ng tuwid o nagpaplanong atakihin sila. Pagkatapos ay sinabi niya kay Kaden na hindi niya dapat gawin ito dahil ito ay hindi isang matalinong hakbang upang gumawa ng pakikipag pag-away sa frame. Hiniling sa kanya ni Caden na hayaan siyang magtanong muli habang iniipon niya ang kanyang kapangyarihan upang salakayin sila. Ang mga frame ay nagtataka kung siya ay pagpunta sa kumuha ng hostel sa kanila para sa tunay. Napagtanto ni Frame na hindi yun ang kaso, bilang si Caden hindi siya makikipagtunggali sa Frame para maging kaaway nila. Habang si Caden ay nagdududa at nagsabi na si Frame ay nagiging innovative sa pag-aakala sa kanya sa maling paraan. Sa dami ng intense ng liwanag, ang bawat isa, dahil napakalakas ng flash, walang nakakakita ng anuman. Iniisip ni Mr. Caden na patayin ang surod. Habang ang lahat ng profesor ay na-realize, siya ay isang lunatic. Si Profesor Andrea, na naniniwala kung paano siya maglakas loob na tumayo ng ganito laban sa frame. Nagtanong si Earthquake kay Caden kung gusto niya silang maging kaaway sila. At sinagot siya ni Caden na dapat niyang mas malaman muna ito bago siya magtanong. Narinig na niya na wala na sa kontrol pag nagalit si Mr. Caden, pero hindi niya akalain na magiging ganito siya ka out of control at bukod pa dyan na hindi niya basta-basta tinatantana nito. Sinabi niya na hindi mahalaga kung gaano siya kalakas, kaya't sinabi niya na ang ilan sa kanila ay maaari lamang guluhin ni Caden. Hiniling ni Caden na pumunta sila sa impyerno dahil aatakihin sila. Gumagawa siya ng isang pag-atake na napakalakas kaya lahat sila ay nagulat nang makita ang kanyang pag-atake. Sinasalakay ni Caden ang lahat ng lugar habang pinupuntirya ang kanyang kalaban, lahat ng staff ay nagtataka kung ano ang mangyayari sa mga estudyante. Gayun din, ang mga nangungunang top 10 ay nakatayo malapit kay Caden at nagtanong kung ano ang nangyari sa kanila. Samantala, ligtas at maayos pa rin ang lahat ng mga estudyante at tinawag ni Mr. Cartin si Mr. Caden na Wild Pikachu. Tinamaan lang ng atake ni Caden ang kanyang kalaban. Nalaman ni Gareth na tumpak lang ang pag-atake ni Cade sa kanyang kaaway. Gayunpaman, iilan lamang sa kanila ang mabubuhay pa. Siya ay hindi mahahalata pagkatapos tingnan ang katumpakan ng atak ni Caden. Dahil hindi makapaniwala si Gareth kung paano nakokontrol ni Caden ang ganitong uri ng katumpakan sa napakaikling sandali, iniisip niya kung ang mga salitang yun na sinabi para sa lakas ng indayog ni Caden ay maihahambing sa nangungunang top 10 sa aktual. Pinaalalahanan ni Frame si Caden na ngayon ay dapat nahanda na siyang bayaran ng presyo ng kanyang desisyon na labanan sila at makipaglaban sa kanila. Si Mr. Caden ay tinanong siya kung hindi niya alam na ang mga frame ay napunta na sa kanyang harapan sa nakaraan at tinanong siya kung bakit sa tingin niya ay maaari niyang maging kaibigan ang mga ito. Sinasabi sa kanya ni Frame na kung hindi sila ang pinakamahusay sa nakaraan, hindi rin sila mga banal na kaaway dahil may ilang mga halimbawa kapag sila ay nakikinabang sa isa't isa. Ngunit ang ginawa niya ngayon ay isang opposition. Ngumisi si Cadence at sinabihan siyang humarap sa kanya si Frame para makipag-away at binalaan siya na papatayin niya ang bawat isa sa kanila ng paulit-ulit hanggang sa pinakahuling Frame na mabubuhay sa lupa. Dahil ang lahat ng mga miyembro ng Frame ay marami ng nasugatan. At nagulat pa ang mga estudyante na nakamasid kung ano ang nagaganap sa paligid nila. Iniisip ng Frames na napaka-arogante ni Mr. Caden sa puntong hinahamon sila ng walang anumang dala. Iniisip nila na wala silang kapasidad na harapin si Mr. Caden. At sa sandaling ito, dahil hindi nila ginawa ang pag-iwas sa sunod-sunod na pag-iingat, o magkakaroon sila ng pagkakataon kung lahat sila ay hahampasin ng sabay-sabay ng wala sa oras, na pagtanto niya na ang kanilang laro ay matatapos kapag ang lahat ng mga profesor ay makawala sa loob ng barrier ng lugar. Iniisip niya kung sa simula pa lang ay isinaalang-alang na ba ni Caden ang lahat. Nang aasar ng ngiti mula kay Caden at tinanong siya kung hindi ba siya makikipag-away sa kanya ngayon. Nang marinig niya ito muling umisi si Mr. Caden. At matapos siyang makita ni Mr. Carty nang umiti, pakiramdam niya ay hindi na makapagseryoso si Caden anumang oras. Biglang, nagkaroon ng masency ng flash ng enerhiya ng isang tao dahil walang makikita, kundi ang liwanag sa buong lugar. Nang malabo ang mga ilaw, lahat sila ay nakakita ng isang taong nakatayo sa gitna ng larangan ng digmaan. Sinabi niya na ang lahat ay nagiging kapanapanabik na ngayon at hindi niya inaasahan na makikita nito si Kaden sa lugar na ito. Siya si Andre, isang miyembro ng Frame World Top 10. Nagtataka ang mga estudyante kung bakit napupunta ang World Top 10 sa lugar na yun, dahil isa siya sa World's Top 10. Habang grabing nasugatan si Earthquake, nakuha pa din niyang bumangon hawak ang kanyang sugatang braso. At mayabang na tumayo sa harap ni Andre. Sa katunayan, lahat ng miyembro ng frame ay yumuko sa kanyang harapan dahil sa kanyang extraordinary power. Sinabi niya kay Mr. Caden na kung alam niya ang tungkol sa presensya ni Caden at ng kanyang alaga doon, isa sa alang-alang niya muli ang lahat ng mga plano, ito ay isa sa alang-alang ang bagay, at na ang misyon ay hindi kailanman dapat ay maganap. Tinanong siya ni Mr. Caden kung bakit siya dinala niya rito. Dahil sa tuwing hihilingin sa kanya ni Caden na makipag-away, nagtatanong siya na parang hindi siya kasama sa lahat ng kanyang mga hamon. Ngayon ay sinabi niya sa kanya na kung ang isang tao ay kabilang sa isang grupo, hindi niya magagawa ang anumang bagay na gusto niyang sundin. Mumisi si Cadence at sinabing kahit papaano pagkatapos ay gawin ito ng perpekto. Si Andre ay willing na makipag-away sa kanya sa loob ng ilang oras kaya nagmumungkahi siyang gawin ito habang narito siya. Tinanong niya si Caden at kung sigurado siya tungkol doon, at pagkatapos ay ipaliwanag sa kanya na ang dahilan sa likod ng pagtatanong sa kanya ng bagay na ito ay, tulad ng nakikita niya, mayroon siyang isang tao sa kanyang mga bisig na protektahan. Napatingin si Mr. Caden sa injury ni Jiwoo na nasa braso niya, napagpasyahan niya na walang sino man ang mag-iisip na si Mr. Caden ay mag-aalangan na makipag-away sa kanya ng ganoon kung hindi sa halaga ng batang kanyang apprentice. Habang si Mr. Caden ay inaabuso siya at paniniwalang ito ang dahilan kung bakit siya nag-shower sa kanya dahil alam niyang hindi siya makakasama at makipag-away sa kanya. Sinabi ni Jiwo kay Caden na ayos lang siya at hiniling na huwag niya itong sesuko dahil matagal na niyang gustong gawin ito. Sinabi niya hindi siya sesuko hanggang sa huling minuto dahil alam niyang siya ay kanyang apprentice kaya siya ay nag-request sa kanya na gawin din ito para sa kanyang sarili. Mumisi si Kaden at tumalikod habang nakaakbay kay Jiwo. Nang lumingon siya, iniisip ni Andre kung siya rin ba ang kakilala niyang Kaden habang naglalakad siya. Lahat ng mga estudyante ay nagulat ng makita kung ito ay tumpak at si Kaden ay handang lumaban sa nangungunang top 10 sa mundo dahil pareho silang nakatayo sa malayong distansya. Sinabi sa kanya ni Earthquake, Lord Andre, na hindi na siya kailangang mag-alala dahil sila na ang bahala sa usapin. Pero sinabi ni Andre na ang lalaking si Caden ay labas sa kanilang liga. Sinabihan niya kay Caden na huwag nang palampasin ito at tinanong kung siya sa pag-aakalang hindi niya tinanggap ang kanyang mga hamon dahil nag-aalala siya. Sinabi ni Caden sa kanya na alam na niya na hindi yun ang kaso kaya hindi na niya ito hinamon muli dahil itinuturing niya itong isang garantisadong pagkapanalo. Sinabi niya sa kanya na gusto niyang makipaglaban siya dahil alam niyang isa siyang world top 10 na karapat dapat lumaban. Lahat sila ay nagulat nang makitang ang dahilan sa likod ng paghahamon sa kanya ni Kaden Dahil lang sa gusto niyang lumaban, iniisip ni Garrett na ang chismis tungkol kay Kate at ay tumpak at na siya ay may pagkahumaling sa pakikipaglaban dahil ang lahat ng nangungunang top 10 sa mundo ay kilala sa pagkakaroon ng kapangyarihan na malaki at hindi masusukat. Pinapahalagahan din ni Kaden na magkaroon ng comprobable na kapangyarihan sa isang clash. Sumigaw si Garrett kay Caden at sabihin sa kanya na kung pareho silang mag-away dito. Ang epekto niyan ay maaaring ikasawi ng lahat ng mag-aaral. Ipinaalam sa kanya ni Caden na ang mga bata ay magiging okay dahil nandito si Carton. Napagtanto ni Garrett na si Carton ay kilala bilang isang tanyag na manggagamot, ang kanyang depensa ay makapangyarihan din. Kung kaya niyang protektahan ang mga ito, Iniisip ni Mr. Carton kung bakit siya dinadala ni Caden sa situation at kung bakit niya dapat iligtas sa mga bata, nagtataka siya kung bakit siya nagmamalasakit siya sa mangyayari sa mga bata. Duda siya kung sasabihin niya kay Caden o titikumen lang niya ang kanyang bibig. Habang ang mga mata ni G.U. at lahat ng iba pang mga bata ay kumikinang, sinasamantala ito ni Mr. Carton bilang titip ng walang katapusang paghanga sa kanya. Iniisip ni Mr. Carty na ito ay isang bagay na dapat i -consider. Ngunit nagpasya siyang lumaban mula rito hanggat maaari, inutusan ni Garrett ang bawat estudyante sa paligid niya na magkadikit para mas maprotektahan sila ni Cartin. Lahat ng mga estudyante ay tumayo mula sa kanilang mga pwesto at lumapit. Request ni Mr. Kaden kay Carton na iiwalay ang espasyo para sa kanya. Pagkatapos makinig sa kanya ni Carton, inabuso siya habang iniisip niyang ginagamit niya siya para isave ang kanyang enerhiya. Sa pagtitipo ni Carton ng kanyang kapangyarihan, at sa isang misensi ng pagkawala ng liwanag sa buong arena, ang mga curtain ay lumikha ng espesyal na paghihiwalay sa paligid nito. Nang makuha ito ng punong guro, nabigla siya na ginawa niyang maliit ang kanyang espesyal na isolation at pinahaba ang kanyang sarili upang masakop ang isang malawak space. Dahil ito ay cartila, sinasabing kahit ang kanyang espesyal na isolation ay magnificent. Habang tinitingnan ni Mr. Caden ang espesyal na isolation, pinahahalagahan niya si Cartin para doon. Habang ang kanyang nilikha ay mukhang marumi habang si Caden ay pinagmamasdan ng isolation ay bigla siyang inatake ni Andre nang hindi siya pinapansin na si Mr. Cartilla ay nagulat kay Andre sa kanyang low taktika at sinabi na ito ay isang kahihiyan para sa kanyang rango. Nang bigla siyang binigaya ni Caden mabilis ang pag-atake, ang lahat ng mga mag-aaral ay lalong nag-aalala tungkol sa pagtingin kay Caden. Habang pinagmamasdan ni Earthquake si Caden, Kakatapos lang ng atake mula sa kanyang Lord Andre. Iniisip ni Andre kay Caden ang kanyang katangahan habang siya ay mabilis na nagdi-distract kapag siya ay malapit ng makipaglaban sa kanya ng kanyang buong kapangyarihan, si Caden ay pumunta kay Andre habang sila ay umaatake sa isa't isa, mula sa lahat ng kanilang puwersa, habang ang lahat sa ibaba ay pinuprotektahan sila mula sa pinsala ng kanilang pag-atake. Napagtanto Carton ang katutuhanan na ito ay mahirap na harapin ang lahat ng power rush, kahit sustainable. Ang espesyal na isolation ay medyo higit sa inaasahan, habang ang lahat ng mga profesor at ang punong guro ay pinuprotektahan din sila mula sa epekto ng kanilang pag-atake sa isang mason sinang flash, ang buong arena ay malinaw mula sa kanilang pag-atake. Hindi makapaniwala si Garrett na ang lahat sa paligid niya ay may mawawala mula sa epekto ng kanilang huling suntok. Ang iba pang mga miyembro ng frame ay nahuhulog sa alikabok mula sa pag-atake ni Caden. At ang mga bagay tungkol kay Andre sa kung gaano kalakas si Caden ay napagtanto niya na si Kevin ay hindi lamang isang nagmamadali na hindi alam ang kanyang lugar. Kung saan si tumugon si Caden na kanya na nakikita niya kung bakit si Andre ay nasa rank top 10 sa mundo. Nalaman ni Andre na si Caden in ay isang tao maliban sa isang tao na maaari niyang ibagsak ng napakabilis, ngunit hindi niya kayang labanan ito sa lahat ng bagay na meron siya. Kaya nagpasya siyang magpatuloy at sabihin kay Caden na iwanan ito ng ganito. Sinabi ni Caden sa kanya na ulitin ang kanyang mga salita. Muli sinabi ni Andre kay Caden siya ay natutuwa sa pakikipaglaban sa kanya. At nakuha niya ang punto ni Caden. Kaya iniisip niya, sapat na ito sa ngayon. Akala ng lahat ng mga professors ay matatalo si Caden at nagulat sila ng malaman na si Andre pala ang umatras sa laban at nagtataka kung ano ang nangyayari doon. At tinanong ni Kaden si Andrea kung sinabi niya na nakuha niya ang kanyang punto at inaatake niya muli gamit ang malaking enerhiya ng liwanag. Sinabi ni Mr. Cartin na maaaring magseryoso si Kaden anumang oras. Habang nagpapatuloy siya sa pag-atake kay Andre, at tinanong siya ni Kaden kung sigurado siya tungkol doon dahil sinabi niyang gusto niyang labanan siya. Ang lahat ng mga profesor ay nagulat na marinig si Kaden. Dahil hindi sila makapaniwala sa kanyang sinusubukang gawin at iniisip na wala na siya. Sa iba, hindi siya magkakaroon ng pagkakataon na muling hamini ng World's Top 10 na kung saan ay palaging lumalayo sa laban. Tinanong siya ni Andre kung siya ba ang tipo na walang makakausap dahil ang lahat ng frame member ay malubhang mga nasugatan habang hawak ang kanilang mga braso. Ramdam nila ang epekto ng lunatic ni Hayden. Tinanong ni Andre si Hayden kung gusto niyang ituloy ang laban hanggang sa dulo dahil ganito din ang ibig sabihin nito. Sinabi niya kay Kaden na siya ay hindi na hindi siya malayang kumilos ng mag-isa at na ang mga bagay ay medyo nawala sa kamay. Ngunit sinabi niya sa kanya na ang kanyang alok ay halaga pa rin para kay Kaden. Sinabi ni Andre kay Kaden na ang kanyang mga kondisyon ay pareho lang at gusto niyang makipaglaban sa lahat ng nangungunang top 10 na kabilang sa frame. At dahilan kung bakit si Andre ay namamalagi mula doon. Habang nakatingin ang lahat ng estudyante kay Mr. Caden, nilinggan sila ni Mr. Caden. Sinasabi nila sa kanya na sila ay nasa kalagitnaan ng paghanga sa kanya. Ang mga mag-aaral mula sa World Awakens Academy ay nagsasabi sa isa't isa na tumingin kay Mr. Caden. Habang siya ay nakatayong hindi natitinag pagkatapos niyang makapag-isip na may nangungunang top 10 sa mundo. At dahil apprentice niya si GOC o kaya naman malakas siya. Tinanong ni Caden si Jiwoo na nakatayo pa rin sa kabila ng kanyang mga pinsala. Tinanong niya si Jiwoo kung okay lang siya. Sinabi sa kanya ni Jiwoo na maaari siyang mamahala. Habang si Mr. Carton ay nagpapalam sa kanila tungkol sa mga pinsalang mayroon si Jiwoo. Na ang kanyang buto sa dibdib at iba pa ay lubhang nasira. Sinabi niya na kung ang mga frame ay humakbang ng kaunti pa sa kanya, na may kaunting lakas pa ang kanyang lahat ng panloob na organ ay maaaring sumabog na, kabilang ang kanyang puso, kaya kailangan siyang gamutin sa lalong madaling panahon. Biglang pumunta si Gareth kay Caden at sinabi sa kanya na naniniwala siya sa may utang na loob siya sa kanyang at laking pasasalamat niya. Hiniling niya kung maaari ba siyang makausap kahit sandali. Sinabi ni Mr. Caden na kakausapin niya ito sa iyabang pagkakataon. Isinubsob niya si Jiwoo sa kanyang mga bisig at sumulong. Natatandaan ni Gareth, ang bulong-bulungan tungkol sa nangungunang top 10 sa mundo na umiiwas upang labanan si Mr. Caden. Ngunit karamihan sa mga tao ay itinuturing na ito'y maling balita at siya ay isa sa mga taong iyon. Alam na niya na si Caden ay isang makapangyarihang o oh icon once na umaangat isang antas para sa buong mundo. May posibilidad na maging sanhi ng kanya ay isang buong iba pang kwento. Nagulat si Garrett dahil maniniwala siya na ang lahat ng narinig niya sa nakaraan ay pawang katutuhanan nga. Ang mga profesor ng World's O-Icon Academy ay nag-utos na ang lahat ng mga may injury ay matukoy at dalhin sa sentro ng paggamot upang gawin ang paggamot doon. Gulat na gulat pa rin si Duke na si Goko ay Kaden's Apprentice habang Mr. Cartin ay ginagamot si Jiwoo. Na-appreciate siya ni Mr. Caden at sinabi sa kanya na napakahusay niyang nagawa. Matapos siyang marinig ni Cartin tungkol sa mga bagay, wala na siyang dahilan para marinig pa ang mga salitang yun mula kay Caden para sabihin sa kanya na ginawa niya ang isang magandang trabaho o iniisip ni Carteng na natural ang pagtrato sa niya kay Jiwoo dahil napakasama nito o kung ilan sa mga conclusion niya na ginagamot niya si Gu dahil naaawa siya sa kanya. Dahil napakasakit para sa kanya na sundin si Pikachu bilang isang mentor. Napagtanto niya na kung hindi dahil sa kanya, matagal nang nawala si Jiwoo, ibig sabihin, matagal nang patay si Jiwoo kung walang Carteng. Habang tumatawa si Cartin ay nakatingin sa kanya si Mr. Caden. Tinanong siya ni Cartin kung ayos lang siya. Sa pag-aakalang hindi na niya kailangang hilingin sa kanya na malaman kung ano ang kalagayan ng kanyang katawan pagkatapos ng ganoong kalaking kapangyarihan. Tinanong niya sa Caden ang dahilan ng pagharap kay Andre tulad niya kapag alam na niya na ang kanyang katawan ay wala sa tamang hugis para sa laban ng isa sa World Top 10, umupo si Mr. Caden sa tabi ni Jiwo kung saan nakahiga sa kama at sabihin sa kanya ni Carter na gusto niyang magpadala ng malinaw na mensahe sa bawat isa sa mundo at gustong malaman kung sino ang kailangan nilang harapin kung sakaling susubukan nilang guluhin siya o sa go, CEO, pagkaraang marinig ito mula kay Mr. Caden, ipinagpapalagay ni Mr. Carton na pareho silang Looney Tunes at na appreciate siya sa kanyang ginawa. Habang kinokontrol ni Mr. Caden ang kanyang puwersa ng kontrol sa anyo ng pusa, napagtanto niya na sobra na niya itong nagawa. Biglang nagising si Jiwoo at tinawag si Kaden. Tinanong siya ni Mr. Kaden kung ano ang nararamdaman niya ngayon. Sinasabi niya sa kanya na mabigat pa rin ang kanyang pakiramdam, ngunit bukod doon, pakiramdam niya ay nakabawi na siya at gumaling na. Pagkatapos ay inutusan siya ni Mr. Kaden upang magpahinga ng ilang sagalid. Sinabi ni Jiwoo kay Mr. Kaden na gusto niyang makaligtas ang lahat hanggat maaari. Naisip niya na maaari niyang alisin ang iba sa radar ng pag-atake sa pamamagitan ng pagtutok sa kanya upang hindi siya manatiling mababa. Sinabi ni Mr. Caden sa kanya na nakuha niya ang kanyang punto. Tinanong siya ni Jiwo kung hindi ba siya magagalit sa kanya sa pakikisali niya sa gulo. Sa huli, hindi lang niya inilagay ang sarili niya sa panganib, kundi dahil sa kanya, ginamit din ni Mr. Caden ang kanyang kapangyarihan. Sinabi sa kanya ni Mr. Caden kung bakit siya bibigyan siya magagalit, dahil walang kabuluhan kung papagalitan niya si Jiwo. Sinabi niya sa kanya na maikli lang ang laban. Mainam na nagkaroon siya ng pagkakitaon na makipaglaban sa World's Top 10, sinabi ni Mr. Katen Kigo, Na Napalagi siyang nasa mundo dahil wala siyang kasama, kaya kailangan niyang maging responsable sa kanyang buhay. Sa kaso ni Jiwo, hindi niya kailangang maramdaman ang parehong paraan dahil kung sa tingin niya ito ang tamang gawin, pagkatapos ay gagawin niya ito. Pagkatapos ng lahat, nakuha na niya. Umupo si Mr. Cadence nang nakangisi sa curtain at tinanong si Jiwo kung paano kung hindi siya pinalad na maging mentor si Mr. Caden. Tumawa siya pagkatapos. Habang nakaupo si Mr. Caden sa harap ni Garrett Lutheran, na paulit-ulit na nagpapasalamat sa ginawa niya para sa kanila, pinigilan siya ni Mr. Caden na isipin pumasok siya upang tulungan sila habang sinabi niyang hindi siya pumasok para iligtas sila. Gayunpaman, nagpapasalamat pa rin sa kanya si Garrett dahil sa kanya, marami sa kanilang mag-aaral ang nabuhay. Sa katunayan, sinabi niya sa kanya na ang buong akademya ay masisira ng frame kung hindi dahil sa kanya, at marami sa mga organisasyon ang gagawin itong dahilan na sila ay talunan. Sinabi ni Mr. Caden na huwag mag-alala tungkol dito dahil wala siyang pakialam. Nagtataka si Garrett Luther Rain kung siya ba ang Caden na kilala niya. Hindi talaga siya nagkaroon ng pagkakataon na makilala siya ng personal at makausap ito ng harapan. Gayunpaman, ang Kaden na tiniting niya mula sa malayo ay ang isa na palaging handa sa gilid na maaring suntok ka anumang minuto dahil siya ay laging handa para sa isang pagkakataon upang lumaban. Siya ay nahuhumaling sa pakikipag-away dahil ito ang imahe at reputasyon ni Kaden bilang Awakened Swan. Napagtanto niya kung sino ang tumayo para sa kanyang apprentice kahapon. At ang kausap niya na Caden ngayon ay magkaiba. Tinanong ni Mr. Caden si Garrett kung ano ang ginagawa niya sa pagiging bitag sa loob ng kakaibang kahon. Na para bang maaari siyang kumilos laban kay Andre, kahit na maaaring saktan sila ng ibang mga miyembro ng frame. Sinabi ni Garrett kay Mr. Caden na nagkataon na naiwan niya ang kanyang phoenix sa bahay. Kaya siya ay natrap bitag ng barrier. Nang nakikinig si Mr. Kaden sa kanya, Tinanong niya ito kung seryoso ba siya sa sinabi niya sa kanya. Sinabi sa kanya ni Garrett na hindi niya naisip na si Jiwoo Siwoo ay magiging kanyang apprentice at kahapon ng unang pagkakataon sa kanyang buhay na narinig niya ang balita na si Katen ay mayroon ng isang apprentice at sinabi sa kanya ni Kaden na nangyari ito nang hindi inaasahan dahil hindi niya akalain na magiging ganito ang mga bagay, pinaalalahan na ni Garrett ni Mr. Kaden na ang kanyang akademya ay official ng alagaan si Jiwoo sa kanilang opisyal na kapasidad dahil hindi lang siya ang kanilang academy savior, kundi pati na rin siya ang kanyang apprentice at siya aalagaan din. Sinabihan siya ni Caden na huwag gumawa ng anumang bagay o kahit na naisipin ito at sabihin sa kanya na kalimutan ang mga bagay na ito. Sinabi ni Garrett kay Caden na ito ay isang bagay na dapat niyang matanggap kung ano ang nagawa nila sa akademya. Countess Organizations, siya, o ang apprentice niya, ay nararapat na pasalamatan. At mahirap din isipin kung anong kabayaran ang ibibigay nila at maaaring hindi sa kanya. Ngunit sa kaso ni Jiwo, sila ay higit pa sa mga naitulong nila. Nagulat siya nang marinig na tatanggihan ni Kaden ang alok. Sinabi sa kanya ni Mr. Kaden na wala siyang pakialam sa mga bagay-bagay. At tulad niya, sigurado siyang hindi rin masyadong mag-aalala ang kanyang apprentice sa mga bagay sa buong mundo. Tumayo siya at paalis, hindi para isipin yun at iwan sila. Habang nasa ospital, pumunta si Jiwoo doon. At ang bawat isa ay nagulat na makita siya. Dahil sa napakabilis niyang paggaling. Kaya mabilis na sinabi ni Jesuk sa kanya na si Mr. Cartin ang may gawa nito. Dahil si Jiu ay nasa mas baldado kaysa sa kanila kung tutuusin. Pero mabilis siyang gumaling. Humihingi ng tawad si Jiwo sa kanila dahil sa natatanggap niya ang serbisyo ni Mr. Carton para lang sa sarili niya. Pinagalitan siya ni Sabbin at sinabihan siyang isipin kung ano ang sinasabi niya dahil halos namatay siya kahapon. Hindi nila maisip ang isang manggagamot na tulad ni Mr. Cartilla na umikot at gamutin ang lahat maliban kung sila ay kabilang sa parehong grupo o pinadala sa mission. Sinabi ni Sabbin na hindi niya alam kung bagay para kay Mr. Cartilla na tratuhin ang parehong tao ng maraming beses. Kaya't maswerte sila kung makuha man lang nila siya bilang taong yon. Bukod pa riyan si Jiwoo ay humihingi din ng tawad. Dahil narinig nilang lahat na hindi sila magkakaroon ng intervenidos maliban sa intervensyon kung saan siya ay humiga. Ipinahayag niya ang kanyang kalungkutan dahil kasalanan niya ang isang bagay na hindi niya na-handle ng maayos. Tinanong siya ni Jesok kung ipagpapatuloy niya ang parehong bagay o gagawin niya kung titigil siya sa pagsasabi nito. Sinabi niya kay Jiwo na siya ang napiling makapasok sa laban at ang mga pinsala ay resulta ng kanyang desisyon. Walang kinalaman si Jiwo dito. Kaya't sinabihan niya si Jiwoo na itikom ang kanyang bibig at itigil ang pag-blame sa kanyang sarili para sa lahat. Nagalit si Jesok nang maramdaman niyang ibinalita ito at lumabas siya ng silid at malakas na senara ang pinto. Sinabi ni Sabine kay Jiwoo na nagustuhan niya ang lahat ng nangyari kahapon. Bilang sa paraan ng pag-iisip nilang lahat kasama ang lahat ng mayroon sila. At ang paraan nilang lahat ay nagtitiwala sa isa't isa ng walang calculator na ang lahat ay kakaibang karanasan. At nag-enjoy siya ng lubusan. sumang-ayon din si Won sa sinabi ni Sabin, sinabi ni Saban kay Jiwoo, na hindi niya maintindihan kung ano ang gagawin sa sinabi nito. Kung saan bakit si Jisook ay kumilo sa paraan ng pagpapalam kay Jiwoo habang sinusundan niya si Jisook habang naglalakad si Jessica, iniisip niya ang lahat. Bigla tinawag siya mula sa likod ni Jisook. Habang nagkakamot siya ng ulo ay nag apologize siya kay Jisook. Tinanong siya ni Jisook kung humihingi siya ng tawad para saan. Sasabihin sa kanya ni Jiwo na ikinalulungkot niya dahil hindi sapat ang pagsasaalang-alang sa kanyang nararamdaman. Sinabi niya na kung siya ang nasa kanyang lugar at nakikipag-away sa isang tao, tatayo rin siya sa kanya sa bawat hirap at ginhawa at awayin siya ng walang dalawang isip dahil magkaibigan sila. Sinabi sa kanya ni Jesok na walang humiling sa kanya na gawin yun dahil hindi rin niya alam kung kanino siya makakalaban. At nagsimula silang tumawa. Biglang, ang ilan sa mga nagising, lumitaw ang mga mag-aaral sa akademya na naghahanap kay Jiwo. Tawag nilang lahat, habang si Jesok ay lumingon kay Jiwo. Kaya medyo kinakabahan siya sa pagtingin sa kanilang lahat at pag-iisip kung ano ang nangyari sa kanila. Isa sa kanila ay nagpasalamat kay Jiwo. Ipinaalam niya sa kanya na sinabihan sila na patungo siya dito pagkatapos ng kanyang paggamot. Kaya't pumunta silang lahat upang hanapin siya, upang sabihin sa kanya na malapit na siyang atakihin ng frame. Sa pagkakataong yun, sinimulan niyang istorbohin ng mga ito kaya nagpasalamat siya dahil naiwasan niya ang pag-atake dahil sa kanya. Sinabi rin sa kanya ng lahat ng iba na ganoon din para sa kanila. Iniligtas niya ang karamihan sa kanila na nakaupo sa madla, pati na rin ang maraming iba pang mga bata na nasa paggamot ngayon. Nagpasalamat silang lahat kay Jiwo matapos silang pakinggan. Napagtanto ni Jiwo na naging maayos ang kanyang mga kilos. Nagkataon ding pumunta doon ang top 10 at sinabi kay Jiwo na dahil sa kanya at sa kanyang mentor na si Mr. Kaden, maaari silang malaya sa kanilang buhay. Sinabi nila kay Jiwo na kahit nakasama nila ang kanilang mga profesor, hindi pa rin nila matatalo ang nangungunang top 10 sa mundo. Nagpasalamat siya kay Jiwo at nakipagkamay sa kanya. Tulad ni Sachin na sa kanyang wheelchair, nakalimutan na ni Won ang tungkol sa villain sa tulad ni Sachin. Tinanong ni Jesok si Sachin kung buhay pa ba siya, at ipaalam sa kanila ni Sabin na narinig niya na si Mr. Cartin ang nagdala mula sa ospital papunta sa kanila at inilagay siya sa ibang lugar. Natutuwang sinabi ni Jesok na naisip niya na oras na para sa magpaalam sa villain na tulad ni Sachin dahil walang nakakaalam kung ano ang nangyari sa kanya. Siya ay naniniwala na siya ay dapat na isang pangunahing karakter ng villain o isang bagay. Sinabi ni Sabin kay jesok, na sabihin ng totoo dahil alam niya na si Sachin ay hindi pumasok sa isip ni jesok. Sinabi ni jesok na siya ang guilty as hell dahil sa buong buhay niya ay nawala sa kanyang isipan si Sachin. Habang si jesok at Sabin ay nagtatawanan, habang si Najiu, Gangshak, at Won ay tahimik na nakatingin sa kanila. Si Gangshak ay nagtanong kay Sachin tungkol sa kanyang pananatili sa silid, at sinabi niya sa kanila na dahil ang lahat ng iba pang mga silid ay occupy na, wala siyang ibang pagpipilian maliban dito. Nang makita niya si Jiwoo, Jisook at Sabi na tumatawa, naalala niya na siya ay nasa injury form, na halos mamatay at iniisip ang ingay nila na parang and may nag-aaway kanina lang. Nagtataka siya kung anong nangyayari, at kung ang academy ay muling inaatake. Biglang lumitaw si Lee Mr. Cartin habang nararamdaman niya ang pamilyar na pamumuhay sa lugar na yon. Nang makita niya si Sachin, naalala niya na siya si Jiwoo some time ago, at nang makita ni Sachin si Mr. Cartin, magtaka kung ano ang ginagawa niya dito kung siya rin ang taong responsable sa lahat ng gulo na nilikha sa academy. Sinabi ni Mr. Cartin na nakaramdam siya ng Kat Amaran, ngunit ang ganoong bagay ay nakakaawa lang kung iiwan niya siya ng mag-isa. Napagtanto niya na kung may nangyari ang ganoon kay Sachin, at pagkatapos ay magalala si Jiwoo, kaya nagpasya siyang dali nito sa isang mas ligtas na lugar at iniisip na si Jiwoo ay isang gumagawa ng gulo, hinayla niya si Sachin. Habang si Gangshak ay nagsasabi sa kanya na bilang isang resulta ng pakikipaglaban sa top 10 sa mundo ang whole Arena ay sumabog. Ngunit si Sachin at Instant na nakatingin kay Jiwoo na may galit. Habang iniisip kung nabubuhay ba siya dahil kay Jiwoo, nagtataka siya kung bakit ito dahil sa kanya. Habang tinitingnan ni Jesuk si Sachin, hiniling niya sa bawat isa na tingnan ang mga bola ng mata ni Sachin. Dahil ang mga yun ay tunay na mga bola ng mata ng isang villain. Sinabi niya sa kanila na nalilito siya tungkol sa kung man ang mga eyeball ni Sachin o ng mga frame. Biglang kumatok si Mr. Hayek sa pinto. Pumasok sila ni Mr. Park at tinanong ang lahat tungkol sa kanilang kalagayan. Okay, kaya ba sila? Sinabi ni Sabine na okay sila, sinabi niya sa kanila na silang lahat ay nagiging maayos na. Sinabi ni Mr. Park na nagpa siya silang bumalik sa kanilang bansa sa sandaling sila ay gumaling. Sabi ni Gio sa kanila na ito ay makabuluhan ng mas mabilis bago ang kanilang ischedule. Habang si Mr. Hayek na sabihin sa kanya na ito ay malapit na, dahil sila ay nagbabalaksana na manatili sa lugar para sa isa pa o dalawang buwan. Ngunit dahil sa kamakailang insidente, ang World Oiken Academy ay magsasarapan sa mantala. At nagtanong si Sabin kung ang ibang mga mag-aaral ay pupunta rin. Kumpirmahin ni Mr. Hayek na ang lahat ng iba pang mga mag-aaral ay babalik din sa kanikanilang organization. Pinapayuhan sila ni Mr. Hayek na esentabi nila ang kanilang mga iniisip at tumuon sa kanilang paggaling. Sa kabilang banda, habang sina Duke at Kane ay naglalakad, sinabi ni Kane kay Duke na hindi pa rin siya makapaniwala na si Jiwoo ay apprentice ni Kaden Brake dahil alam niya na si Kaden at kilalang mailap sa bawat lumalapit sa kanya. Gayun din sa kanyang apprentice, sinabi ni Kane sa kanya na ngayon ay alam na niya kung bakit ganun kalakas si Jiwoo. Matapos makita siyang lumaban sa mga frame, hindi niya akalain na ang nangungunang sampung ng kanilang akademya ay maaari matalo sa kanya. Ito ay posible dahil si Caden pala ang kanyang tagapagturo, ang kanyang diskarte ng puwersa kontrol. Bilang pasulong, nakita ni Kay ang dugo sa lupa. Siya ay sumulong dito at iniisip na ang mga tauhan ng akademya ay hindi pa rin nalinis ang mga bakas ng pag-atake ng mga frame sa kanilang akademya. Sa sandaling lumipat siya dito, nakita niya si Profesor Andre at nagtaka kung siya ay humihinga pa rin. Hiniling niya kay Duke na tulungan siya tinanong siya ni Kane kung paano humingi ng tulong sa kanila ang isang tridor. Bigla, napagtanto niya na humingi siya ng tulong kay Duke. Agad tumalikod si Duke, nagdududa si Duke kay Kane at tinanong si Duke kung tridor din siya. Bumagsak si Kane Ruth Rain sa lupa. Tinanong ni Duke si Professor Andre kung ano sa tingin niya ang ginagawa niya dito. Sinabi niya sa kanya na tulad ng nakikita niya, siya ay nasa ganoong uri ng sitwasyon. Kaya na ni Duke na ang professor ay may intention kaya siya ay kinuha ang kanyang pangalan bago kay Kane dahil naisip nang na ang ibang matalino ay maaaring siya pumatay at panatilihin ang kanyang sikreto. Si Kane ay poorly injured at ang dugo ay umaagos sa kanyang katawan. Tinanong ni professor si Duke kung bakit hindi niya ito pinatay sa isang suntok at si Duke ay ipaalam sa kanya na kung ginawa niya yun mahuhuli siya. Nagtanong si Kane kay Duke kung paano niya nadaya silang lahat. Hinawakan ni Duke si sa kanyang lalamunan at pinisil-pisil siya. Habang pinipisil, sinabi niya sa kanya na ang mga kondisyon ay tama para sa isa't isa, kaya nagpa siya siyang baguhin ang kanyang kopunan. Inatake niya siya gamit ang kanyang kapangyarihan at sinabing, paumanhin sa kanya. Gusto niyang bigyan siya ng mabilis na kamatayan gamit ang kanyang kapangyarihan upang iligtas siya sa paghihirap, ngunit hindi siya makakaguhit ng sinumang umaasa. Habang inaatake siya, Biglang, dumating doon si Jiwo at nakita niya. Tinawag niya si Duke, at nang lumingon si Duke, naisip niyang nakatayo sa likuran niya si Jiwo. Nabigla rin si Professor Andre nang makita si Jiwo sa lugar. Iniisip ni Duke, malas naman na siya ay nakita ni Jiwo sa lahat ng iba pang mga tao bakit siya pa, dahil hindi niya may tatago ang lahat kung tumakas ka. Tanong ni Jiwo kay Duke, anong nangyayari? At bakit si Kane ay duguan na ganyan? Iniisip ni Duke na si Jiwo ay wala pang alam, kaya sinubukan niyang manipulahin siya at sabihin sa kanya na ang profesor ang umatake kay Kane bago siya dumating. Sinabi ni Jiwo sa kanya na kinikilala niya ang profesor. Kasabay nito, tinanong ng profesor si Duke tungkol sa plano niya. Sinabi ni Duke na kunin si Kane. Habang nakikipag-usap siya sa profesor, nagtataka ang profesor kung ano ang sinusubukan niyang gawin sa lahat ng ito. Nang makalapit si Jiwo kay Duke, iniisip niya na sa paglapit niya ay sasaktan niya silang dalawa. Nang hinawakan si Jiwo ang kanyang kamay, tinanong niya ito kung okay lang siya, sinabi ni Kay na tumakbo si Jiwo. Samantala, aatakihin na ni Duke sa likod si Jiwo. Kagad, naginamit ni Jiwo ang kanyang kapangyarihan ng bilis kasama si Kane. Tinanong ni Duke si Jiwo kung paano ang reaksyon niya nang mabilis sa kanyang pag-atake na parabang nauna siya sa kanya. Sinabi sa kanya ni Jiwo na hindi siya naniniwala sa kanya sa simula. Nagkunwari lang siya na siya ang nagligtas kay Kane. Sinabi ni Jiwo kay Kane na manatili doon dahil dadalhin niya siya sa treatment center sa lalong madaling panahon. Napagtanto ni Duke na kung tumakas si Jiwo ay hindi niya ito dahil sa sobrang bilis nito. Pero iniisip niya na baka mahuli siya dahil hindi siya makatakbo ng mabilis habang hawak si Kane sa kanyang bisig. Ngunit gayon paman, kung magkaabutan man sila, hindi magiging katapusan ng laro ang habulan. Sinabi ni Kane na huwag mag tungkol sa kanya dahil siya ang mamamahala nito. Gayon paman, sinabi niya sa kanya na hindi nila maaaring hayaan silang dalawa na tumakas dahil marami silang isinakripisyo sa akademya. Dahil lahat sana ng mga estudyante ng akademya ang namatay. Ganon paman, marami na silang napatay na security guard dahil lang sa mga tridor na yon, kaya hindi nila hahayaang lumayo ng ganito. Nagtataka si Duke kung nagpa siya si Jiwoo na labanan siya instead ng Pat Akbo palayo. Dahil si Kane nonsense kung pwede lang dumating. Dinala ni Jiwoo si Kane sa isang sulok, hayaan siyang maupo doon at hiniling sa kanya na maghintay hanggang sa makabalik siya sa kanya. Sinabi niya sa kanya na hindi ito aabuti ng matagal. Habang iniisip ni Duke na nawala ng katinoan si Jiwoo, dahil pinabayaan niya ang nag-iisang pagkakataon na tumakas. Sinabi niya kay Jiwo na ang pagiging Cadence Apprentice ay dapat magbigay sa kanya ng kumpiyansa sa kanya dahil natutunan niya ang Master Cadence Force Control. Sinabi niya sa kanya na maaari niyang isipin ng iba bilang isang biro. At sabihin sa kanya na hindi lamang siya ang natuto mula sa mga pinakamahusay. Ipinalam sa kanya ni Duke na siya rin ay nakilala para sa kanyang potensyal at nagkaroon ng karangalan na tinuruan siya ng isang best nutter, isa sa mga nangungunang top 10 sa mundo na kabilang sa mga frame. Bilang kapalit ng pag-join sa frame, nagulat si Jiwo na si Duke ay nasanay mula sa top 10 sa mundo. At sinabi ni Duke na ang mga bagay ay dumating sa isang sitwasyong tulad nito. Kaya ngayon ay ipapakita niya sa kanya kung ano ang natutunan niya mula sa kaalaman ng mga no-tear. Inatake niya si Jiwo na matagumpay na naiwasan ng pag-atake upang ipakita ang isang halimbawa ng kanyang kapangyarihan. Inatake niya ang pader kung saan nakaupo si Kane at sinabi sa kanila na anumang bagay na maputol sa kanyang puwersa ay mapupuksa. Kaagad na ginagamit ni Jiwoo ang kanyang lakas ng bilis at nakuha sa kanyang pinakamataas na bilis para salakayin si Duke. Buong puwersa niya itong inaatake. Laking gulat ni Duke nang makita ang kanyang bilis at pag-atake at iniisip niya na ang kanyang mga regular na pag-atake ay hindi maaaring maging ganito kabilis at nagbabanta sa iba pang antas na ginagamit niya. Sa pinakadulo, sasalakayin na niya si Jiwo. Ngunit bago pa sinalakay siya ni Jiwo sa parehong oras na pagtanto niya na ito ay hindi isang sparring match. Dahil hindi niya ito ginagawa para bumili ng oras o upang matuto ng isang bagay mula sa kalaban. At dahil ito ay isang labanan ng buhay, inaatake niya si Duke sa lahat ng kanyang lakas at kapangyarihan. Malakas na bumagsak si Duke sa lupa, muli siyang inatake ng Jiwo. Ang pag-atake ni Ji Woo ay tumama sa kanya ng napakalakas. Nagkaroon ng ilang injury sa buong katawan. Si Duke sa parehong oras na nakaupo habang sugatan na hindi makapaniwala na muli siyang natalo ni Ji Woo. Habang ang professor na nakatingin sa kanila at hindi nagtataka na natalo si Duke sa ganoong lakas ng kapangyarihan niya. Napagtanto niya na hindi ito ang oras para mas sorpresa dahil maaaring magkaroon sila ng pagkakataong makatakas kung ibababa siya nito ngayon habang nakababa ang kanyang mga bantay. Nang sasalakay na niya si Jiwo, si Mr. Cartins, ay bigla sumulput doon at hinawakan ng kamay niya mula sa mga pag-atake kay Jiwo habang tinatanong siya kung ano ang nangyayari. Tinulak ni Cartin pabalik ang profesor, tinanong siya ng profesor kung bakit niya tinutulungan si Jiwo so at kung masama ang pakikitungo niya kay Mr. Caden, ano ang dahilan ng pagpayag niya sa kanyang apprentice. Habang nakiinig siya nagtataka siya na hindi lahat ay tinutulungan niya. Sinabi niya sa kanya na mayroon siyang pasensya at humakbang dahil kapag nasaktan si Jiwo, nagiging inosente siya. Nagtataka ang profesor, anong uri ng katwiran nito? Nagpasya siya na hindi siya basta-basta mamatay ng ganito, kaya inatake niya si Mr. Cartin at tumakbo upang iligtas ang kanyang buhay. Bigla na lang, nahuli siya ng isang itim na swami sa kanyang mga paa habang siya ay humakbang sa itim na kumunoy. Sinabi ni Cartila sa kanya na kinasusuklaman niya ang gulo, kaya mawawala na siya sa maitim na kamunoy ni Cartila. Tinanong ni Carton si Jiwo kung nakikipag-away na naman siya para mag-alala siya ulit, nag siya sa pagkuha sa kanya. Sinabi ni Kay na hindi niya makita si Duke. Ibinaling ni Jiwo ang mukha sa likod niya, ngunit walang Duke na naroroon. Sinabi ni Carton na si Duke ay tumakas kamakailan Tinanong siya ni Gio kung bakit hindi niya siya pinigilan at tinanong siya ni Karteng kung ano ang dahilan upang gawin niya yun. Sinabi ni Jiwo na si Duke ang may kagagawa ng pinsala ni Kane. Si Jiwo ay lumapit kay Kane at tinanong siya kung siya ay okay, sinabi niya sa kanya na siya ay okay, habang si Jiwo ay humawak sa kanya upang dalhin siya sa sentro ng pagamutan.